Masito guys, no masito. No masito. Very crunchy. Guys, luto tayo ng ramyeon na snacks. Ngayon, magpakulo tayo ng tubig. Pakulo ng tubig. So guys, ang gagamitin natin itong samyang ramyeon. So, pag kumulo na yung tubig, ilalagay natin. Ayan na guys, kumukulo na yung tubig. Ilagay na natin ang ramyeon. Ang ramyeon lang guys ang ilalagay natin. At yung itong mga soup bukod natin. Ayan. So halo-haloin lang natin guys. Meron pang konti, sayang. Sayang, halo-haloin lang natin hanggang maluto yung ramyeon. Masarap ito guys. May tuturo ko sa inyo. Basta kailangan lang medyo malambot yung ramyeon or yung noodles. Ayan. Paano natin mga 3 minutes? Pakuluan ng 3 minutes. Habang guys, sinantay natin itong mag-antay ng warm water. Yan, yung kalahating cup lang siya. Hindi ganitong cup, yung ordinary cup. Kalahati lang siya. Tapos itong soup, tutunawin natin doon sa dito sa yung sa tubig na mainit na tunawin natin yung soup. Nasa sa inyo guys kung ubusin nyo ito o hindi. Kasi syempre maanghang ako, hindi ko kaya. At saka ayoko ng maalat. Kaya yan na natin. Tawag yan, halo-haloin. Tapos tabayanan nyo guys. Ayan, luto na. Ay, niligay ko pala yung yung panako panghalo doon, inilagay ko. So luto na siya at hanguin na natin siya. Hinugasan ko muna guys yung strainer, tapos yung ramyeon i-strainer natin. Ayan. Tapos banlian ng konti para ayan. Guys, i-heat natin yung fry pan hanggang mawala yung tubig, yung binanlawan ko. Ayan guys, mainit na yung kawali. Lagyan natin ng kaunting mantika. Then, ilagay natin yung ramyeon. Ilagay natin. I-spread natin guys. I-spread. Ilagay muna natin yung soup dito. Then, i-spread natin. I-spread natin guys. Halo-haloin muna. Halo-haloin. Then, spread lang siya ng konti. Dapat konti lang yung sabaw, naparami yung sabaw. Konti lang yung soup. Pero i-flat nyo na itong ramyeon. I-flat na natin hanggang maubos yung sabaw niya guys.
malapit nang maubos yung tubig niya. Ayan, na mantika. Ayan. Tapos, i-ano natin. Ano pa, ano tawag niya? I-ano natin pa, upside down ba? Babalik ka rin pala. Ayun. Hindi ko na naalala yung babalik ka rin. So, ayan. Tingnan natin sa side kung stick together sila. Nag-stick together. Nag-stick together. Ayan. Guys, ang itsura na niya, babalik ta rin na natin. Ayan guys, kahirap magbaliktad. So, ilalagay natin itong pinggan. Tapos, ibabaliktad natin sa ganon. Oo. Patayin muna natin yung ilaw. Oh, ayan. Ayan guys. Oh, ang sarap tingnan. Kainin. Tingnan nyo guys, ang sarap tingnan. Oo. Ngayon, ilalagay ulit natin dito sa, babalik natin sa fry pan. Ayan. Kainit guys. Ayan ang itsura guys. Ayan. Guys, habang nabaliktad na natin, lagyan natin naman ng cheese on toppings. Cheese. Tapos, lagyan natin ng cheddar cheese para hindi ibig sabihin na nagtitipid tayo. Haha. Ayan guys. Daming cheese. Ang daming cheese. Guys, nilagyan na natin ng cheese tsaka mozzarella. Antayin natin muna ang nito. Tatakpan natin ng konti. Ayan na guys. Hanguin na natin kung ano ang taste niya. Ayan guys, tikiman na. Tingnan natin ang sarap niya, anong lasa niya. So tingnan natin guys, ang labo ng camera yata. Ang init. Ang sarap niya guys. Oh, malasa. Very crunchy siya. Ang sarap niya. Narinig nyo? Pasak-pasak. In Korea, pasak-pasak. Crunchy siya. Nakita nyo yung cheese guys, oh. Ang sarap niya guys. Hindi ko na nahiwa. Ang sarap niya. Magustuhan to na aking mga junakis. Thank you for watching guys. Gawa kayo nito, challenge tayo. Bye!